Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 3, which is PHP Essentials Part 5. So let's get started. PHP Operators. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1, we will going to talk about Arithmetic Operators. Number 2, we will going to talk about Assignment Operators. Number 3, we will going to talk about Comparison Operators. Number 4 are the Incrementing and Decrementing Operators. Number 5, we will also talk about the Logical Operators. Number 6 are the Conditional Operators. And then lastly, we have the Precedence of PHP Operators. So let's demonstrate the following and let's now discuss the PHP Operators. So, pag-usapan natin kung ano yung mga operators. Huwag natin i-complicate. Pag sinabi natin operators, no, they are simply the symbols that tells the PHP processor to perform a certain actions. O sa lahat ng mga programming languages, pag sinabi nating operators, sila yung mga symbol na merong special meaning. Kagaya for example ng plus. If nakita nyo itong plus sign na to, that means addition. So hindi mo siya pwedeng itanggi. No? Alam natin na yun ang ibig sabihin niya. Ngayon, yung mga pag-uusapan natin ngayon sa lesson natin ito. Ngayon, para makapagsimula na tayo, gagawa akong ng bagong file. Close natin to. At isi-save ko to as operators_demo.php. And then, save. Next, I'm going to do this as always. And the delimiters, I'm gonna open it inside the body. Now, when we talk about operators, no, we have to talk about yung mga classifications nila. Bakit natin sila kinaklasify? Kinaklasify natin sila dahil mas madali kasi nating ma-distinguish yung isang operator kapag meron silang groupings. So ngayon, pag-usapan natin yung mga groupings na yan. Ito yung mga sumusunod na groupings ng mga operators. O ito yung actually mga topic natin ngayon, no? I-comment out ko lang yan para may guide kayo. Pero ito yung mga pag-uusapan natin ngayon. Unahin natin din sa mga tinatawag nating arithmetic operators. Kapag sinabi nating arithmetic operators, ang ibang term para sa kanila is mathematical operators. Kasi mga mathematical operators na to, sila yung ginagamit natin para makapag-perform tayo ng mga mathematical operators. Honestly, ito yung mga list nila, no? Gagamit muna ako ng snipping tool para makuha, para meron lang guide yung mga ibang viewers natin kung ano yung ibig sabihin. So, gagamit ako ng snipping tool at gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga bagay-bagay na to. So, ito yung mga gusto kong ipakita. Ito yung mga listahan ng operator pagdating kay PHP. So, kung gusto nating gumamit ng addition, then definitely we will going to use the plus sign. So, the plus sign will going to add numbers. For example, may dineclare kang variable na x at may dineclare ka ng variable na y. Pag gumamit ka ng plus, ang gagawin lang yan is i-add lang niya yung dalawang variable at magpo-produce yan ng sum. Paano naman gusto mo mag-subtract? Gagamit ka ng hyphen. Paano multiplication? That is still asterisk. Sa lahat ng language, no, pare-pares lang yan. Slash is for division and modulus is the remainder. Now remember, the remainder of the number is the modulus and gagamit tayo ng percent. Kagaya lang sa Java. Ang pinagkaiba lang, no, alam ko walang ganito sa Java pero merong ganito sa Python at ito yung exponentation. So sa exponentation, ito yung ginagamit natin for the raising of power. For example, kung yung x is equals to 4, pag sinabi mong times or raised to, for example, sinabi mong 3, kunwari yung y is 3, then this is equivalent into 4 times 4 times 4. And I'm expecting an answer of 64 para dito. To prove that, no, we can declare variable in here. For example, I have x at yung x merong value na 10 at meron ako for example dito na y at ang value kunwari ng y will be 4. I can simply echo, for example, echo and then I can echo $x plus $y. Okay, and then I'm gonna put a break tag. Gagamit ako ng
comma, wala lang, trip ko lang. Pero pwede rin yung concatenation. Okay? So, if I hit save, then refresh, tingnan natin to, 14, tama. So, I'm just going to copy-paste this multiple times. This is 14. If I change this to subtraction, then I'm expecting 6, right? So, if this is multiplication, then I'm expecting 40. And then, if this is a division, then I'm expecting 2.5, right? And then, kung modulus yan, syempre, we're expecting 2 because that will be the remainder. Ngayon, pagka gumamit tayo ng asterisk, medyo marami yan. That's 10 times 10, 100 times 10, kung ilan man yan. Papakita na lang yung PHP. Medyo mahirap siyang i-compute. Ayan siya. So, ayoko nahihirapan, no? Pero, di yun yung katumbas ng exponential. So, yeah. That is good. So, that is what we call the arithmetic operators. Lahat na pinakita ko sa inyo ngayon mula sa part na to, no? This is what we call the arithmetic operators. Ibig sabihin, nag-perform tayo ng mga mathematical operations. Okay? So, yeah, that's good. Next. How about the second one? We're done with this one. We will now going to talk about assignment operators. So, ano naman yung purpose ng mga assignment operators? So, when we say assignment operators, sila yung mga operators na ginagamit natin to assign values do sa mga variables natin. And yung pinaka-famous na assignment operator natin is simply the equal sign. Pero may mga iba pa tayong pwedeng gawing combination sa kanila. Anong ibig sabihin? Pera ulit ng snipping tool para mas maintindihan ninyo, ipapakita ko sa inyo yung table. So, in here, no, I have here the tables of the PHP Assignment Operators. Again, ginagamit natin yung single equal sign para makapag-assign tayo ng value do sa isang variable. Kagaya nung ginawa natin dito, yung x, in-assign natin yung value na 10. That is the basic assignment. Now, paano naman kung gusto nating mag-add at mag-assign? Mag-subtract, mag-assign, mag-multiply, mag-assign, mag-divide, mag-assign, mag-divide. Actually, that's modulus and assign. And what else? The exponential na missing dito and assign. So, sa mga estudyante ko, no, gamit na gamit to. And alam ko sa Java lessons ko, tinuro ko rin sa inyo na i-practice ninyo yung paggamit ng ganito. Ito yung mga shorthand. Ibig sabihin, instead of writing $x is equals to $x plus 10 or plus 5. Remember, assuming na yung $x natin ay merong laman na 10. Ang ginagawa ng expression na to, kukunin niyo yung dating value na 10 at mag-a-add siya ng 5. Kaya ang bagong value ng x natin ngayon is actually 15. Instead of doing this, okay, why not do $x plus equals to 5. This simplifies things para sa compiler or sa interpreter. So, machine-friendly to, no? Mas madali kasing naiintindihan ng machine yung ganitong klase ng notation. Sa mga estudyante ko pa rin, since nag-data structure kami, alam na namin, data structures and algorithm, naiintindihan na nila kung bakit mas malaki yung gamit ng mga prefix notation kagaya nito kaysa sa mga infix. Okay? So, pakita lang natin kung paano sila ginagamit. So, assuming na meron akong 10 at gusto kong i-add yung value o yung dating value niya, kunwari sa 5 or sa x, kunwari, gusto nating i-add plus, yung papakita ko na lang dito yung addition, no, para mas madali. Kunwari, $x, okay, plus equals to 5. And then, I'm going to put echo in here. Then, if I hit save, bago muna yan, sige, pakita lang muna natin kung ano yung pinagkaiba. Echo, $x is equals to $x plus 5. Ito yung tinatawag nating long method or the proper term para dito is infix notation. So, sa infix notation, the operator is between two operands, kagaya nito. If I hit save dito, may makikita tayong 15. Pero, sabi ko nga, instead of doing this, we can use the other assignment operator wherein ang basa dito, ang x, which is 10,
yung dating value ko, which is 10 pa rin, is i-add mo at kunin mo yung 5. Okay? So, kukunin niya yung 5 at i-add niya o i-assign niya yung 5 doon sa dati niyang laman. Ganun lang kasimple yun. Again, yung 5 ay i-assign niya plus doon sa dati niyang laman. So, again, this will also produce the same result, which is 15, pero mas madali siyang magamit at intindihin. So, kung subtraction yung kailangan mo, then you just replace that with a hyphen. Asterisk for multiplication, division will be like this, modulus will be percentage, and dalawang asterisk para sa exponentation. So, we will going to stick with addition para hindi na lang makomplicate yung mga bagay-bagay. But remember, those are what we call the assignment operators. So, I'll going to comment this out. And then, in here, maglalagay lang ako ng additional comment para lang makita ninyo. Next, tapos na tayo sa mga assignment operators. Pag-usapan naman natin yung mga comparison operators. So, pag sinabi natin comparison operator, ito yung mga operator na ginagamit natin para makapag-compare tayo ng mga values. Ang pinagkaiba ng arithmetic at ng comparison is that sa arithmetic, pagkatapos ma-perform ng operation, ang sagot madalas is also numbers. Halimbawa, 1 plus 1, 2. Hindi naman tayo magkakaroon ng ibang sagot maliban sa 2. Pero sa comparison operators, madalas dalawa lang ang pwedeng maging sagot natin dyan. It's either true or false. True or false kasi nga nag-evaluate lang tayo ng mga value. So, para mas madaling maintindihan, pakita natin yung table ng comparison operator. So, sa comparison operator, ganito ang itsura niya. Okay, so, eto sila. So, sa comparison operator, eto yung mga listahan natin. At meron lang isang bagay dito na nadagdag na siguro iniisip ng mga estudyante ko, bago to. Yes, actually, bago to at sa PHP lang meron ito. Pero umpisahan natin dito. Ang equal ay ginagamit natin para i-test yung equality ng dalawang values or dalawang variable. So, hindi tayo gumagamit ng single equal sign dahil ang single equal sign kakadiscuss ko lang, that is assignment. Magkaiba ang assignment. Ang assignment, kung meron akong x dito at sinabi kong $y, ibig sabihin, yung value ng $y ay ipinapasa ko kay x. Magkaiba yon. So, kung gusto natin i-compare yung dalawa, kagaya ng nandyan, kailangan mong gumamit ng dalawang equal sign. Ang ibig sabihin nito, yung bang value ng x at ang value ng y, parehas ba? So, ganun ang basa ng equal dyan. Ngayon, ano naman yung pinagkaiba ng equal o yung tinatawag nating identical? So, bago to sa paningin ninyo. Ito yung tinatawag nating strict comparison. Okay? Kaya siya tinawag na strict comparison kasi literally strict yan. Explain natin. Kasi honestly, sa PHP, kung ang $x mo ay equal sa 10 at ang $y mo ay equal sa double quote and then 10, kagaya nito, this is string, this is an integer, no? Tandaan nyo, this is an integer and this is a string. Maliwanag naman kung bakit string yan kasi meron siyang double quotes. Kapag gumamit ako ng equal lang, kagaya nito, $x is equal kay $y, ang return nito is true. Bakit true? Because they are the same, 10 and 10. Pero sir, integer yung isa, string yung isa. Yes, but they are equal. Ngayon, if you need something that is strict across all data type, then you have to use triple equal sign o yung strict comparison. So, kapag gumamit ka ng strict comparison kagaya nito, that will going to return to false or, sabi nga sa inyo sa PHP, that is null. Pakita na natin, mamaya na natin pakita yung not equal to less than equal para hindi mawala dun sa memorya ninyo. So, for example, I have additional value, $z. Ayokong gamitin yung x. I mean yung y. At yung z ay equal sa 10. So, if I will try to echo,
$x is equal to $z, then I'm going to have 1. Remember, bakit 1 yan? Na-explain ko na sa inyo kanina lang. I mean, sa previous lesson, na ang true ay equivalent to 1. Okay? Now, if I use triple equal sign, just like this, then that will return null or false. Wala, no? Bilang patunay, maglalagay ako dito ng QQ. Lalagay ulit ako dito ng QQ para lang alam nyo na null talaga siya. Kagaya nito. Ayan o. Wala siyang pinrint doon kasi false siya. Magpo-false yung expression na to. Naintindihan? And false is equivalent to null. Pero para lang tanggalin natin QQ, baka isipin nyo, this will return true or 1. And then this will return false or null. Okay? So, this is equal and this should be identical. So, hopefully, nakuha nyo yung difference between the two. Next, tuloy lang tayo. Kung kailangan natin gumamit ng not equal, dalawa yung option ninyo. So, sa not equal, pwede kang gumamit ng exclamation equal or pwede mong gamitin yung less than or equal. I mean, pwede mong gamitin yung less than sign at greater than sign. Sa Java at saka sa C#, Python, itong gamit. Sa mga nag-Visual Basic dyan, ito yung syntax niya. Diba? So, sa PHP, parehas niyang inadapt yung dalawang yan. So, walang magiging problema. Kahit alin sa dalawa yung gamitin ninyo, pwede. So, next is yung exclamation equal that is also not identical. Kung meron tayong identical, meron din tayong not identical. Kabaliktaran lang nito kapag ginamit mo to, binabaliktad lang natin yung sagot. So, kung nag-true siya, mag-false siya. Kung false siya, mag-true siya. So, hindi ko na rin to ganong i-elaborate dahil sabi ko nga kung marunong kayo sa logical operator, alam nyo kung anong gamit ng not. Next, less than is always less than like this. Greater than is this one. Less than equal and greater than equal. Pero remember, kung talagang estudyante ko kayo, alam nyo hindi natin ginagamit yung mga greater than equal at less than equal due to time constraints. Alam nyo yun sa algorithm, no, na pag-usapan natin yan. It's still better, no, to use less than or greater than kasi wala siyang or. Okay? So, hopefully, naalala nyo pa yun. We will now going to proceed. Pagkita lang natin ng konti. Example, we have echo is $x not equal to, $y. We have to print break tag and then end, semicolon. This will return what? Yung bang 10, ito ba yun? Yung bang 10 not equal sa 4? Definitely yes. So, that's another one, right? So, pwede rin ba natin gamitin, sir, yung ganito? Parehas lang ba yan? Definitely yes. Ito yung sinabi ko. Ngayon, paano naman kung ginamit natin ito? By the way, gawin ko tong z. No, gawin natin tong z. Yung bang x not equal kay z, that should be false. Okay? And also, if I do this, not equal, then that is also false. So, copy, paste, and this one will be true. Para lang familiar kayo. Next, paano naman yung less than? Is x less than, hindi na ako nag-copy-paste. Pinapagod ko yung sarili ko eh. Copy-paste ng dalawa. Hindi ko na i-demo yung less than equal. Ayoko yun. Dito na tayo sa less than at greater than. Is x, which is 10, less than y? Definitely, that's false. Okay? Hirap na maging OC. Nalagyan ko ng space ng mga to. Next is this true? Definitely yes, because 10 is greater than 4. 4 ba? Yeah. So, if I hit refresh, so ito yung mga sagot. True, null. Ito yun. Then, another true, and then null. Dalawang null yan, no? Then, bakit ito ba yun? Yeah. So, this is true. Kasi, ang inano niya, remember, is x not equal or not identical to z. Remember, palitan natin, baka ma-confuse kayo. This is true or 1. Buti, nakita ko kagad.
Ngayon, kung bakit true ang sagot nito, explain ko sa inyo kung bakit. Remember, ang pinakamadaling technique para maintindihan nyo kung anong sagot niyan is babaliktarin nyo lang ang sagot nito. Nung tinanong natin kung yung x ay strictly equal kay z, eto yon, yung part na yon, ang naging sagot natin dito is false, right? Hindi sila equal kasi ang z ay string. String siya, right? So, kahit pares sila ng 10, kung hindi naman sila magka-data type, then definitely it will return false. Now, kapag ginawa natin tong not identical, okay, then they will return true. Why? Because they are not identical. Yes, mukha silang 10 ito, at string 10 yung kabila, pero they are not identical. They may be equal, but they are not identical, kaya magre-return niya ng true. Not identical dahil numbering isa, string isa. Ngayon, kung nahihirapan ka kung bakit true yung sagot niyan, remember, kapag naglagay ka ng not, kung false yung sagot mo, babaliktarin mo lang yan gamit ang not, then it will also return true. Kahit anong mangyari, true pa rin ang magiging sagot natin dyan. So, in the end, no, ito yung magiging output ng mga operator na yan. Okay? So, hopefully, naintindihan yung part na yon. And we will now going to move on our next topic. And that's for the comparison operators. Next is yung mga tinatawag nating incrementing and decrementing operators. So, how do we use incrementing and decrementing operators? Pakita natin. So, familiar na yung iba dito kasi ginagamit nila to sa looping statements, especially yung for loop or yung ibang klase ng mga looping statements, kagaya ng while. Alam ko ginagamit din to at ito yung itsura nila. Pero I believe na i-discuss ko naman yung difference ng mga to. Kapag sinabi nating incrementing and decrementing operators, ito yung mga operators na yan. Tinatawag nating mga pre-increment at post-increment. Pwede rin yung tinatawag nating pre-decrement at saka yung post-decrement. Yung x++ na ito yung madalas nating magkita kapag gumagamit tayo ng for loop. That is also usable pagdating sa PHP. Meron din tayong mga ganitong klase ng operator. Siguro, ang ipapakita ko lang difference dito, no, is kung ano pinagkaiba ng pre at saka yung post. Pero pag sinabi nating increment, pagka plus, that is add 1 to the original value, okay? Pag minus, that is subtract 1 to the original value. Sorry sa sulat, no? Pero yan na yon. Kapag pinakita natin to, halimbawa, I have variable x, and then, ang laman yan is 10 bilang patunay. Nasa taas yan, i-echo lang natin, echo x, and then, hit save, refresh, that's 10. If I put plus dito, dapat hindi dyan eh. Ilalabas ko muna para makita niyo yung difference. If I put x and then plus, so dito, ang ginawa ko, nag-post-increment ako. Remember, that's what we call post-increment. Yung increment operator nasa after ng variable, kaya post. Sabihin, parang Christmas party, post-Christmas party, tapos na yung Pasko. Doon yung party, parang ganon. So, after lagi. So, 10 yung value ng x. Ibig sabihin, 10 plus 1, kasi plus, we assume na 11 yung output nito, which is 11 naman talaga. Kung sakaling gagamitin ko yung plus x, kagaya nito, plus $x, then pre-increment naman ang tawag natin dyan, no? Ito siya, pre-increment. Kasi nauna yung operator bago yung operand. Ang sagot pa rin dito is 11. Okay? Nagkakatalo, bali 10 yan kasi 10 plus o magiging 11 yung x. Ngayon, magkakatalo lang tayo dun sa output kapag nakadirect dun sa printout yung operator. Kapag yung increment o post-increment nakadirect sa echo, ang output nito will be, you can answer from your screen, but the answer is 10. Sir, bakit 10? 10 kasi ang nangyari dyan, nagkaroon na yung tinatawag nating post-increment. Ang ibig sabihin ng post-increment is like this. 10 ang value ng x.
So, nung in-echo ko yan, ang una niya makikita is to print out the value of 10. Yun yung ino niya dinatan, echo $x, which is 10, right? After niya ma-print yung 10, dun pa lang siya nag++. So, ibig sabihin, sa susunod na echo mo, dun mo pa lang makikita yung value na 11 o yung updated na value. Kapag naman nag-pre-increment ka, since pre-increment, pagkatapos niyang ma-echo yan, at nakita niya na nag++ ka na, ibig sabihin, bago niya i-print yung x, automatically magiging 11 na yan. Hindi mo na kailangan yung pangalawang line kasi 11 din ang ipiprint niyan. So, kung pa-looping lang naman, hindi ganun kalaki yung factor ng pre-increment at post-increment. Parehas lang nagagana yan. Depende lang sa mga special cases, pero kaya dinistinguish ko lang yung pinagkaiba nila. Baka ma-encounter nyo kasi in the future yung bakit hindi siya nag-update. Feeling nyo lang hindi siya nag-update pero nag-update pala. And that's because of pre-increment or post-increment. Depende doon sa kung anong ginamit ninyo. Dalawang operator lang ang valid sa mga to. Either mag post-increment ka or post-decrement or pre-increment or post-decrement. Dito 10 pa rin yan kasi nga that is post-decrement and minus x is actually pre-decrement. That should be 9. Okay? So, yun lang naman yun dun sa mga incrementing and decrementing operators. Hindi ko na, or sige, gawan ko kayo ng example na para hindi kayo mo-confuse. So, x++, that's pre-increment. Output nito is still 10. And then, in here, kung sakaling gumawa ako ng echo, $, what else? Y, that will return 5. Okay, pwede nyo i-run yan. Returns 10, but the after value is 11. Para lang malinaw, returns 5, and also, the after value is also 5. Kapag naman pre-decrement, echo, $x minus, that will returns 11, but the after value is 10. And also, for this one, I'm gonna use minus, and the return value will be 4. And the actual value is also 4. Okay, so I have 10, 5, 11, and 4. Wala lang akong break tag, no? Pero you can manage that. So I'm gonna put a comment here. And I'm gonna name this or label this as Incrementing and Decrementing Operators. Okay? Next, we have the logical operators. So, when we say logical operators, ito yung mga operator na ginagamit natin to link together multiple conditional statements or comparison operators. So, ito yung ever-famous na AND, OR, at saka NOT. Although meron tayong bago pagdating sa PHP, at yun yung tinatawag nating exclusive OR XOR. So, ito yung mga listahan natin ng logical operator sa PHP. Good thing about PHP is that meron siyang support para sa worded logical operator at meron din siyang support dun sa C or Java syntax na ampersand at pipe sign. So, sa mga viewers natin, no, kung hindi nyo alam yung AND at saka OR, ang AND, no, nagre-return lang ito ng true kapag lahat ng inyong condition ay true at ang OR ay nagre-return ng true basta't merong isang condition dyan na nag-true. So, yun yung palatandaan. Pero if gusto nyo i-review siya ng mas maigi, again, meron po tayong proper lesson para sa mga yan ng naka-detail at nandun yan sa Java lesson. So, pwede nyo i-visit yun. Ngayon, yung exclamation, that is for not. Inverter, ibig sabihin kung true mo siya pinasok, ilalabas niya ng false. At kung false mo siya pinasok, ilalabas niya ng true. Ang nagbago lang dito is yung XOR. Bago dito is XOR. Yung XOR, that is what we call the exclusive OR. Ang truth table ng exclusive OR goes like this. For example, we have input 1, and then we have input 2, and then we have the output. So, sa exclusive OR, kailangan isa lang dyan yung true. Diba? That is false. False, still the answer is false. Kapag ito ay false, ito ay true, then this is true. Kapag true yung input 1, false to,
then the output is true. Pag parehas na true, then that is false. Ganito siya sa exclusive OR. Sabi dito, either X or Y is true but not both. Hindi pwedeng parehas. So, sa OR kasi, no, kung OR lang yan, dapat true ito. Pero exclusive OR yung pinag-uusapan natin, kaya false yan. So, yun lang naman ang bago kay PHP. At the same time, yung paggamit ng worded instead of paggamit ng symbols kagaya ng ampersand or OR. Pero, ito pa rin yung ginagamit ko ever since. No? For 13 years, ito pa rin yung way ko ng pag-create ng logical operators. So, pakita natin. Halimbawa, meron akong variable na $W at yung $W merong value na 10. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin, no, pagpapakita lang tayo ng simpleng logical operator. So, echo, for example, gagamit ako ng parenthesis, $X is equal to $W. Ang X ay 10 at ang W ay 10. So, we are assuming na supposed to be ang answer nito ay true. Ngayon, kung gagamit tayo ng logical operator, pakita lang muna natin gamit yung worded and. For example, $X is greater than $Y, then true din naman ang ipiprint nito. Bilang patunay, ikakat ko muna to, save, refresh, that is also true. If I paste this back and then hit refresh, then the answer will be true. Unless ginawa ko tong less than sign, kung ginawa ko tong less than sign, then that will become false. Kasi yung part na to is false. Okay? So, kung ayaw nyong gamitin yung and, pwede nyong gamitin ito. That is an alternative way of doing things. So, balik natin to para ipakita lang. Balik ko lang to sa greater than. This will return true. Right? And then, doon sa isa, gagamit tayo ng dalawang ampersand. And then, gagawin natin tong reverse. And that will return false. Paano naman yung OR? Kung OR naman yan, copy-paste. Papalitan ko to ng OR. Papalitan ko to ng pipe. So, kung sa OR operator to, true pa rin yan. And also, this is still true. Bakit true? Kasi true yung part na to. Okay? Dapat lang naglagay ako ng break tag. Ang gawa tayong forbidden jutsu. Ayan. Control D lang po yun. Kaya gustong-gusto ko yung sublime eh. Ayan. Ngayon, kaya true yan, no? Kasi true yung part na to. And then true rin yung part na yan. Kaya true. Ito naman, kahit false yung part na to, since true yung isang part, okay na yan. Okay? Ngayon, ang bago lang naman dito sa paningin ninyo is yung exclusive OR. So, yung exclusive OR, supposed to be, this is true pagdating sa OR, right? Pero kapag ginawa ko tong exclusive OR or SOR, kapag ni-refresh ko to, then that will be false. Why? Because parehas silang true. Magpo-false lang yan, tandaan nyo, magto-true lang yan, kapag ka isa lang sa dalawa ang true. Kagaya nito. Ito kasing expression na to is true. Kaya nga nag-true yung kaya nga nag-true yan kasi yung x which is 10 ay equal sa w which is 10. Okay? Ngayon, false to. So, true ang sagot dito. By the way, hindi ko na napapalitan. False. So, hit refresh. True, false, true, true, false, true. So, hopefully, no, na-gets ninyo yung part ng exclusive OR. Especially, no, bago siya doon sa paningin ninyo. Pero, these are the logical operators. Again po, no, para hindi po mahirapan yung ibang mga viewers, no, lagi lang pinapaalalahanan kasi baka isipin niyo sobrang bilis ng discussion ko para sa lesson na to kasi hindi ko po to pwedeng bagalan dahil may mga lesson na ako na nag-explain ng mga bagay-bagay na to at nandun yun dun sa lesson natin ng Java. Kasi, if i-detail ko siya at babagalan ko pa siya na sobra, no, hindi po matatapos yung lesson na to. Okay? So, I hope you understand yung part na yon. Logical operators, and then paste. And then again, we will going to put a comment dito. Next is, pag-usapan natin yung mga conditional operator. So, yung conditional operator, by the way, meron pang isang operator dito na in-skip ko na at yun yung tinatawag nating string operators. So, ito yung part na na-skip.
In-skip ko na yung part na to kasi naituro ko na sa inyo yung string operator at yung string operator is actually the period. The period o yung tinatawag nating concatenation symbol. So, meron pa pong isang operator na nandyan in between, no? Yung string operator. Pero again, na-discuss ko na yan during the string lessons. Kung di ako nagkakamali, kaya in-skip ko na siya. But, period is still part of the operators. Para lang aware kayo. So, again, balik tayo sa conditional operators. Pag sinabi natin conditional operators, these are the operators that can be used, no, as a replacement, lalo na kung simple lang yung expression natin sa mga if statement. So, ang isang conditional operator, no, ay merong ganitong syntax. Meron siyang question mark at meron siyang colon. Ang ginagawa ng question mark is siya yung nag-evaluate ng condition at dalawa lang naman ang magiging sagot ng condition, that is either true or false. So, kung true siya, gagawin niya yung statement dito bago yung colon, at kapag false siya, gagawin niya yung mga statement na nandun sa after ng colon. Siguro mas maigi kung ipapakita ko sa inyo yung ibig ko sabihin. Example. Pwede kong i-echo, for example, na halimbawa, in this example, no, I have to put a parenthesis, no, para i-group yung conditional operator. Parang ganito. I can test if x is equal to $y, which is not, no? Ang x, which is 10, is not equal to 4. Okay? Ngayon, dito papasok yung, di ba, pag in-echo natin to, ang sagot nito, null. Para lang aware tayo, no? Null. Ngayon, anong gusto mong mangyari? So, itatanong natin yan, question. That is actually our condition. Ito yung mga operator na yun, the question mark and the colon. Pag pinagsama mo yung dalawang operator na yan, tatawagin nating conditional operator kasi ginamit ko na yung question mark. Yung expression ba na to? True. Yun yung tanong niyan eh. Kung true yung expression na yun, anong gusto mong gawin? Pwede na sabihin, same value. Ngayon, colon, pagka hindi sila parehas, pwede nating i-print na different value. Okay? Or unlike value. Like value. Yan. Mas maganda siya nakikita ng ganito. If I refresh this one, I'm expecting to see unlike value. Okay? Bakit unlike value? Again, very simple, no? Explain natin. Kaya naging unlike value yan. Ano naman ba yung word wrap? Ba't bumalik yun? Okay. Kaya naging unlike value yan kasi yung x is 10 at ang y is 4. Yung bang x at ang y equal false? Yun yung tanong nun eh. Yung question mark, tinatanong niya kung yung expression na to is true. If true yan, ito yung gagawin niya. If false yun, ito yung gagawin niya. Paano na-determine yun? Because of the colon. The left side of the colon indicates the value which is true o yung statement na i-execute niya kapag true, at yung nandun sa right side ng colon is yung statement na ma-execute kapag yan ay false. So, what else? Pwede ko itong i-copy-paste ulit para lang malinaw. At kung sinabi ko ng is x greater than y, papalitan natin to greater value, okay? And then, pwede ko itong sabihin, less value. So, save. Ang magiging expected output ko dito will be greater value. So, if I hit save, refresh, there I have it, the greater value. Okay? So, bakit naging ganun? Dahil lang 10 ay mas malaki sa 4. So, tinanong niya yun, true ba yan? Yes. If true, ito yung gagawin niya. Kung sakaling nag-false yan, ito yung gagawin niya. Again, that's because of the colon. So, yung dalawang pair ng operator na to, the question mark and then the colon, is used to compare o perform yung simpleng conditional operator. So, again, we will going to call this conditional operator. Mas simplified to kaysa sa paggamit ng if. And honestly, mas interpreter-friendly to kung i-compare sa if. Mas mabilis itong ma-parse. Kaya kung simple lang yung ginagawa mong expression, then again, I suggest doing this kind of operator instead of using if statement. Okay? Next is we have actually
categories of operators. So, pag sinabi natin categories, ito yung mga category of operators. Pakita ko sa inyo para familiar kayo din sa mga categories. Copy ko lang para may kopya kayo. Pag-usapan na natin para isang pasada na. We have what we call operator categories. So, all the operators we have discussed above can be categorized into following categories. 4 yan. Una yung tinatawag nating mga unary operators o yung mga prefix operators, which preceded a single operand. Examples na mga unary operators is yung mga increment and decrementing operators. So, kaya tinawag na unary dahil, example, we have plus plus x or $x. Ibig sabihin, isa lang yung operator na involved sa kanila. Okay? So, these are what we call the unary operators. Kakaintindihan, no? Example yan, yung post-increment at saka yung mga post-decrement, pre-increment at pre-decrement. Yun ang mga unary. Next, how about the binary? Binary operators which takes 2 operands and perform variety of arithmetic and logical operations. Lahat ng mga arithmetic at saka yung comparison, including logical, those are what we call binary operators. So, example, x plus 1 or $x is equals to $x plus, or kahit hindi x kasi baka ma-confuse kayo sa kunyari y plus $z kung meron man. These are example of binary operators kasi meron kang isang, sabi niya, 2 operands, no? These are what we call operands at may operator dun sa gitna nila. Okay? Merong operator, including yung mga logical operator, and at saka or not. Kasi kung logical operator yan, kung meron akong equal dito, and sinara ko to, this is considered a single operand. And then kung gagamit ako dito ng ampersand or and, then I have here another input which is another type of operand. So, consider din yung mga logical operators kagaya nun as binary operations. Actually, including equal, no? This is still binary operators. How about yung conditional operator o yung ternary operator? Ternary operator, eto sila yung kakadiscuss ko lang na comparison operators. Conditional operators. Yung paggamit ng question mark at double quote, sila yung kino-consider nating mga ternary operators. They take 3 operands and evaluate either the second or third expression depending on the value of the first expression. Kasi this is the first expression, remember? And then either this one or this one will be executed depending on the value na na-produce nung first operator. So, ang mga conditional operator ay tinatawag nating mga ternary operator. Okay? Maliwanag yun na. And then, assignment operator, syempre, ito yung equal or yung mga short method natin na plus, equal minus. Ito yung mga assignment operators. So, sila yung pang-apat na classifications ng mga operators. Okay? So, hopefully, na-gets yung part na yon. Para matapos na yung lesson na to, malapit na siya mag-1 oras, yung precedence na tayo ng operators. So, pag sinabi nating precedence of operators, no, lagi kong sinasabi sa inyo na kung meron akong, for example, 4 plus 6 times 2, ang sagot dito ay, anyone? 20 ba? 20 ba ang sagot dito? So, kung sinagot mo dito, 20, loko-loko ka, no? Ang sagot po dyan ay 16. Bakit naging 16? Dahil po kay PEMDAS, yan nasasabihin ng iba. Although mayroong mas proper term para dyan at ito yung tinatawag nating operator of precedence. So, yun yung last topic natin. Ang ibig sabihin ng precedence ay ganito. Hindi ibig sabihin na nauna mong nakita yung addition, yun yung una mong i-evaluate. Sa mathematics, that doesn't work that way. Mas mataas ang priority o precedence ng multiplication compare sa addition. So, hindi mo gagawin yung 6 plus 4 is equals to 10 times 2, hindi ganon. Yung 6, i-multiply mo muna ng 2, that gives you 12. At pag nakuha mo yung 12, you're going to add the 4. If hindi kayo naniniwala, then I can simply cut this part
And pwede natin tong i-echo dito. Print lang natin yan as it is. Then, hopefully, tama ako dahil mapapahiya ako kapag nagkamali ako. Pero, I highly doubt that, no? Which is, alam kong tama talaga ako dyan dahil that is operator of precedence. So, kung bakit naging 16 yan? Dahil may sinusunod tayong ganong klase ng precedence. At i-explain ko sa inyo ngayon by showing you a table. So, mas madali kasi kapag nakita natin yung table. Although, others tend to use the PEMDAS. Wala akong question sa PEMDAS, pero in programming, kung medyo advanced na yung mga topics, PEMDAS is no longer applicable. Mas maganda na nakikita ninyo yung mismong operator o precedence table. Parang ganito. Una, pag sinabi nating precedence, ito yung hierarchy o yung rank. Ngayon, yung tinatawag nating associativity, depende kung nagkasabay-sabay sila, paano sila ma-evaluate. Right to left ba or left to right? Halimbawa, doon tayo sa additive, kunwari nakita mo yung 2 plus 5 minus 3. Kung ganito ba yung expression, sino yung mauuna sa kanila? Ang plus at ang minus, nasa isang precedence or priority. Pagka ganon, left to right lang yung pag-solve. Ibig sabihin, 2 plus 5, that is 7 minus 3, then that gives you 4. Pwede naman mauna yung 5 minus 3. Kagaya nito, we have 2. 2 plus 2 is 4. Pwede yun. Okay, so ito yung tinatawag nating precedence and associativity, Pagka nasa iisang rank, titignan yung associativity table. Okay? So, ngayon, ang unary ang may pinakamataas na type of operator. It includes not. Ibig sabihin, not yung pinaka-unang-unang kukunin niya. Kung true yung sagot mo, ni-not mo yan, magiging false. Pag false, magiging true. Tulad din ng in-explain ko, yung plus, plus at minus, minus, that's unary. So, by the way, that's right to left. Uunahin niya yung unang nakita niya sa right, papunta sa left. Next, paano naman yung multiplicative? Etong tatlong to, sila yung may pangalawang pinakamataas. Actually, meron pa dito yung asterisk, asterisk. Ewan ko bakit hindi nila ini-include. So, exponentation, and then we have multiplication, division, and then modulus. So, yun yung multiplicative, left to right yan. Pero, yung associativity kasi ng exponentation is right to left. We have additive or subtractive, plus minus, left to right then. Sa relational operators, left to right lang din, pero iisa lang yung value ng mga yan. Hindi sila nagkakaroon ng differences. Maliban sa equality, mas mataas ang hierarchy ng less than equal, greater than equal, kaysa sa equal at not equal. Okay? So, mas mataas ito kaysa dito. Logical end, mas mataas ang precedence ng end. Ibig sabihin, mauuna munang masolve yung end. Pag nakita mo yung expression na kaganito, or for example, baliktarin natin para mas makuha ninyo. Kunwari, x equals to y, or y not equal to z, and for example, a is equals to b. So, kahit nauna yung or, mauna nyo pa rin isolve yung end kasi mas mataas yung kanyang precedence. Okay, compare sa or. Pinakahuli yung or pagdating sa ganyan. Next, after ng or, yung conditional statement natin na question mark colon. Right to left din yan. And then lastly, syempre, ang pinakahuling may precedence is syempre yung assignment operator. Bakit? Syempre, nakakita ka na rin ng x is equals to 1 plus 2. Inuna niya munang sinave yung 1 bago niya pinla sa 2. Definitely hindi, Hindi nangyayari yun. Pinaka-last step ang assignment. Ibig sabihin, pagkatapos niya makompute to at naging 3 yan, pagtapos na yung lahat, dun lang siya pwedeng masave papasok doon sa variable. Kaya pinakahuli ang assignment operators. So hopefully, na-gets ninyo yung last topic natin kung bakit naging 16 yan. And that's because of the operator of precedence. So, I believe that's all for this topic. Let's call it a day. And that's the end of lesson 3. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson.
If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.